Pinikurak sa nasayawon ayon hanlitin yung og sa marlong mga halagasan o batanon hakuran sa naray hapon dayo labi na ang mga bisita nag-aandam malira gagala may nakukusgan may simsilyo pa may pinutok na ilatang kapulsa sige kita kay nasayaw na ang bisita maupayaan pamustura ay damuhay raat nagalang sige kita kay nasayaw na ang bisita maupayaan pamustura ay nagkakalupad ang kwarta. Kagkun labing kung may patron mga dayo laylain nga nawong ang kadamaan at tuha plaza nag-aaring hilmagpuransa sikat kung hiniga sa rayawon halabi nga mga okasyon mga kalagasan o batanon urat sa gudlaan hirayon. Mahusay nga daraga ang ako ningin ado dan burong-burong ang akong nangatin o tuho darahan kakulba upon at maawo ang nakatunan abutahan sa rayawan kami gud na permi ang ginti-ginitaan kay kasayaw ayunahan kadamaan sayaw nga aminudo puso nga tanan sayaw na para mag-enjoy ka bisan buti laan balon mo nga kwarta basta malipay lapag walang problema andang la ipidagala nanay tatay bisan kun kalagasan na maupay sumayaw kana aminudo nga sudata dadayo bayra hindi sandi niya fiesta kay karuyak panira ang sayaw nga kuraksa